good morning, good morning. Madam Eunice, good morning.
Uy, Day, sa tingin mo, anong sekreto para tumibay ang isang relasyon? Ipa-welding mo. Uy, Day, sa tingin mo, anong sekreto para tumibay ang isang relasyon? Ipa-welding mo. Uy, Uy, Day, sa tingin mo, anong sekreto para tumibay ang isang relasyon? Ipa-welding mo. Uy, Day, sa tingin mo, anong sekreto para Uy, Day, sa tingin mo, anong sekreto para tumibay ang isang relasyon? Ipa-welding mo. Uy, Day, sa tingin mo, anong sekreto para tumibay ang isang relasyon? Ipa-welding mo. Uy, Day, sa tingin mo, anong sekreto para tumibay ang isang relasyon? Ipa-welding mo. Uy, Day, sa tingin mo,
Good morning, everyone. Maraming salamat sa dumaan, guys. Thank you so much. Ayan. Super busy si host. Maraming salamat. Madam Eunice, thank you so much. Si Kuya Loving Sky. Sis Gemini, thank you so much. Sis Antaray, thank you so much. Maraming salamat sa mga dumaan. Ayan, nag-end na ako. Naka 2 hours na rin tayo. Super busy sa umaga. Ayan, maraming salamat. Thank you so much sa love and support. Thank you everyone. Madam Eunice, salamat na maraming. Bye-bye. See you. And mamayang hapon, sabay. Ayan, see you mamayang gabi. Ayan, maraming salamat. Madam Eunice, salamat. Thank you. Bye everyone.